laging may exciting na nangyayari sa amin. Wala talaga kami reason para mag-away. Pinakamalalang pinag-awayan namin. Pumunta siya sa lugar na ayaw ko siyang papuntahin. Binawalan ko na siyang pumunta pero pumunta pa rin siya. Yun lang siguro and it's not even that deep. Napag-usapan namin isang upuan. Done hindi na ulit, hindi na ulit na pag-usapan ulit kasi okay na. Feeling ko, the thing is, hindi namin binabalikan yung mga past mistakes namin. Especially pag maliliit na bagay, hindi namin binabalikan. Kaya hindi kami nagkakaroon ng mas malaking problema. Kasi once na naipon yung mga maliliit na problema nyo, naipon yung lalaki. Pag pinag-awayan nyo ulit, nakakapagod balikan. Feeling ko ganun. And pag nag-aaway kami, or nag-uusap kami, nagkakatampuan, never, kami nagtaasan ng boses and never namin hindi pinakinggan yung isa't isa. Yun siguro yung secret. Pero yung buong one year na yon and few months, para lang siyang ilang ilang months or ilang linggo. Hindi siya parang, hindi siya matagal. Ang kinakapagod lang namin sa relasyon is yung mga basher. Yung mga sinasabi ng ibang tao yung nasa paligid namin, yung sitwasyon namin, yun lang. Pero sa isa't isa, hindi kami napapagod. Safe space namin yung isa't isa. Which is, mas mahirap kasi wala kami problema sa isa't isa, pero sa ibang bagay pa kami nagkakaroon ng problema. Yan siguro yung nakaka sad. Ah... Uh, pag ka talaga sa toxic relationship, maninibago ka kapag naasa healthy ka na na relationship. Actually, pwede, pero nasa sa'yo pa rin talaga kasi yun eh. May, in may instances kasi na pag ka sa toxic relationship, madadala mo yun. May instances din na matututo ka dun. Alam mo yun? Um, hindi ko pinag yung past relationship ko na toxic kasi alam ko sa mga time na yon nakasama ko yung taong toxic na yon alam ko sumaya ako kaya nakapagstay ako ng ganun katagal and hindi ako magiging ako sa ngayon kung hindi ko naranasan yung mga yon siguro mas mas napapangalagaan ko or napapahalagaan ko yung mga tao sa buhay ko ngayon and yung situation ko ngayon kasi napagdaanan ko yung hindi okay. And hindi ko masasabi na hindi ako sumaya dun sa hindi okay na relationship kasi tumagal ako and I know may mga efforts din na ginawa yun. And alam ko, may mga magaganda din na gawa And meron din ako maling na gawa yun. Hindi siya one-way ticket lang. Alam mo yon For sure, ako din may kasalanan. Partly, may kasalanan din ako kung bakit nag-fail yung relationship na yun. And, e, hindi ako magpapalinis na parang, hindi, wala akong ginawa. Akong bait-bait ko sa relasyon. Eh. Which is, oo. Oh, the <laughs> hindi ko yun pwedeng sabihin. Pero yung sad part lang doon is he got the best of me. And kumbaga doon sa past relationship ko na yun, um, yun yung best version ko sa love and sa relationship. Noong time na yun, kasi bata pa, first and everything. Pero like, nung naiwan ako, gutay-gutay. Pero hindi lang hindi lang ako naiwan ng gutay-gutay noon. Naiwan ako na meron akong kaalaman sa relasyon, na which is nadala ko sa relationship ko ngayon. And grateful pa rin ako. Kasi at least hindi kami mangmang -mang ni age to sa relasyon. At least merong isa sa amin na parang nagko-correct. -co Alam mo 'yun. Nakaranas. So hindi ipaparanas. Mga ganyan. Um, hindi ko masabi na hindi ako grateful kasi sumaya ako doon. And marami talaga, promise, marami ako natutunan. Um, he got the best version of me. And this time, sana ganun yung nabibigay ko. Pero hindi ibig sabihin, this person got the worst of me. Kasi sa uh, sobrang dahil ko natutunan dito, nadala ko dito, hindi na dapat, alam mo yon iba, iba na siya. Ibang, kumbaga, ibang universe <laughs> na to. Itong universe na to, maraming natutunan. Pero, eh, okay lang yon Mag-build ka ng bagong best dito. Mga uh, ganun. Hmm. Hindi selos ba si h to? Hmm. Pag nangyay selos siya, sinasabi niya agad. So, hindi na nagiging problema sa amin yun. So, alam ko kung kailan ako iiwas. Alam ko kailan ko limit And alam ko kung anong gagawin ko next. Kasi sinasabi niya sa akin lagi. Ganun dapat. Boys and girls, pag nag kayo, agad nyo sabihin sa jowa nyo. wag nyo hintayin na, wag nyo silang bigyan ng clue na nag kayo. wag nyo hintayin na malaman nila kung kanino kayo nag selos Or, dapat sa inyo mismo manggaling yun kasi nararamdaman nyo yun ah uh, wag yung, yung mm, selos sa coin ko, malalaman niya kung kanino ako nagselos at bakit. so, pag tinanong niya, bakit ka, bakit ka galit? Bakit ka galit? Eh, ko sa'yo, ba't di mo alam? Bakit ako galit? Anong ginawa Wag ganun. Dapat sabihin mo directly. Dapat sabihin mo sa kanina directly. Wag, hindi manguhula yung jowa niyo. Hindi porkit iniisip niyo, may iisip na din nila. Hindi ganun yung iba siguro ganun, pero in, in, most of, hindi lahat ng tao ganun. Hindi kasing talino nyo, ganun na lang gusto nyo mariniyang. So, dapat maging open kayo. Dapat sabihin nyo agad. Tulad ni H, pag siya, sabihin niya agad kung kanino, saan paraan, saan sitwasyon. At least alam ko kung anong gagawin ko, kung ano sabihin ko, kung paano ako iiwas. At para ayusin yung iniisip niya. So, na solusyonan mo yung pag-overthink ng partner mo, possible na pag-aaway nyo, mapapatagal na tampuhan nyo. Yun yung mga may iwasan nyo. You should be open. It's not easy siguro sa iba pero you should try at masanay kayo. Mm -hmm. Or baka iniisip nyo, hmm, pag sinabi ko sa kanya, kaya na ako nag-serious, baka maumay, sinasabi, lagi ako nag-serious. Kesa naman lagi kang galit. Diba? Diba? Mas nakakaumay. Ang lagi kong galit. <laughs> Sorry na. It's okay. It's okay. Madaming tao sa mundo. Malaki yung mundo. You should... Try and learn. <laughs> Kailan ako may last na pinagsilong sa Kailan? Wala. Kailan ba? Nakalimutan ko na. Pero kasi lagi ko inasal sa si age, lo, sino yun? Pag may narinig akong kanta sa TikTok ko, nyari, asarin ko siya, lo, sino yun? Lalaki. Pag lalaki yung pinakita niya, lo, lalaki, gusto mo yung lalaki, ah. Oh. Ganun. Pero hindi ko, hindi ko maalala kung kailan ako last na nag-sales. Kay na yun na yung shot. Ang tagal. Sorry. Podcast petition. Alam nyo, pangarap kong magkaroon ng podcast. Actually, mayroon akong mga podcast, little podcast dati. Sinesend ko sa you na, eh. Taril, kung nandiyan ka, na, naalalam nyo ba yon Queenie? Naalala nyo, yung panagsisend ako sa inyo ng ano? Wey, di man? Wey, nag, nagsisend ako? Aawahin talaga ka Queenie ha? Alin? Sabi ni Taril. Hala, wala ta, sa group chat na yun si Taril eh. Sinasabi ko sa inyo, Julia, sama nyo sa, si Taril din sa group chat. Ikaw, oy. Wow, eh. <laughs> Iniwan natin sa you know na group chat si Taril. Girls only. Ano ba yun? Ikaw, naman si Taril. Ate, nasa Yunaw know man siya. Hindi mo kayo nag-chat doon eh. Mas nag-chat tayo doon sa isa eh. Ate, kasama siya. Lubog na eh. Dun sa ano. Oo nga, dun sa isa. Eh. Hindi naman natin no na open yun eh. Balbas reveal naman. Ito, oh. Meron akong balbas dito. Gagay. Eh, walang chismis eh. Sus, pa may chismis, dun lang na-open. Okay, next. Ano naman ang matanong nyo? Si H siguro nakainom ng multivitamins. Alam niyo, marami din namang pinagdaanan yung batang yun. Sabi nila, di ba, pagka kung ano yung kinalakihan mo, baka maging ganun ka. Hindi ako naniniwala sa ganun. For example, yung family mo, cheater, tapos ka kaya magiging cheater. Kaya hindi ako naniniwala sa ganun. Meron dalawa yan eh. It's either ia-adapt mo or matututo ka alam mo yung i-adapt ia mo yung ganoon magiging cheater ka din kasi yun nakita mo. Or i-adapt ia mo, you know better, na nakita mo na malito, hindi ko gagawin. Kasi alam ko yung mga pinagdaanan ng mga ginawan nila. Tsaka pinagdaanan nila sa paggawa ng ganun. Mga ganun. Nasa tao talaga. Ah, mga tao kino-compare si sa age sa ex mo. Ibang tao sila, hindi niyo kailangan ni-compare para yung pinag-compare ang Apple sa Samsung. Magkaiba. Yung isa flip phone. Yung isa iPhone. Hindi, <laughs> hindi, hindi in, nyo talaga sila pwede yung compare Ibang tao sa inyo. Hindi kayo matatapos pag pinag-compare nyo sila. The list go on and on and on. And on and on and on. And on. Dami nyo po ang naliligas sa inyo. Paano po pinagkaiba ni issue sa kanila? Ewan ko is it it's just genuine siya, mabait. Tingnan niyo ngayon nga, wala kami nagiging problema. Daling ka usap. Submissive, tejo lang <laughs> At mahal ako. Mas mahal ako. Hindi ayo hindi ko siya, hindi niya deserve ma-compare. So hindi ko alam kung ano pagkakaiba niya kaya hindi ko kino-compare. Kasi hindi niya deserve mo compare kasi ibang tao siya. He's special in his own way. And I can even compare, and I can even imagine my life without that person anymore. Responsible, oh, hindi oh, ko sure. The <laughs> joke. About naman sa financial and investment. Okay. broken family kasi si Tubig ayaw niya mangyari kung Hmm. Ang... Ah, kakami din dati naging broken kami. Pero naayos. That is great. Plan mo ba magpatayo or bumili ng bahay? Yes, actually pinaplan na namin. Pero kasi ayoko like yung biglaan. Eh, hindi ko kasi sure kung dito ba talaga ako or sa Pinas eh. Kaya bumibili na lang ako ng mga lupa para alam ko kung saan ako magtatayo, alam ko kung gaano kalaki, pag-iisipan ko. Ngayon, hindi ko kailangan i-rush. Kasi very pabago-bago yung isip ko pagdating sa bahay at saka sa place. Tignan nyo, saan saan na kaya ako napunta? <laughs> kaya hindi ko, hindi ko pa alam. At saka hindi ko sure kung dito or sa Pinas ako. Kaya investment na lang muna yung kinukuha ko, mga lupa, ganyan. Kasi alam ko nagtataas sila. Yes, napuntahan ko na yung pinag-combine ng H2. Nung kinuha nila. Favorite lugar ko sa Pilipinas. BGC. Dito ko. Yung... <laughs> Hindi ko talaga kaya ipagpalit yung ano, Boracay. Eh. Boracay, Palawan, tsaka Pampanga. Pampanga talaga. The best ang Pampanga. Te, baka naman baby. sige, ano, Julia, sasama ka ta sa G-side. sasama <laughs> ka ta sa silo. Naniniwala ka po ba sa first love never die? Hmm, hindi ko ano eh. Eh, paano ko yung first love ko namatay? <laughs> Dark. <laughs> hindi ko, hindi ko masabi first love never die. Feeling, siguro, ewan ko. Hindi ko nga alam sino first love ko eh. Nay, totoo ba yung first love never die? Yeah. Hindi. Bakit? Eh, ikaw nga yung crush mo hanggang ngayon. Password mo, yung ta kay tatay. Totoo ba yun yung first love never die? Nanay ko may asawa na sila pare-pareho ng first love niya. Password niya pa rin eh. Oo nga guys, totoo man. Sino ba first love ko? Hindi si Baste. Si Baste, hindi kaya. Wala, hindi ko first love si Baste. Basta yung first love ko, kilala mo yung Sino <laughs> si Mark? Huwag nee! ka na hindi yun. <laughs> hindi yan. At si Oyong? Sino yun? Ay, sa atin pala yun. Nay, tama na. Baka masabi mo yung mga artista. Please na, huwag mo masabi. Baka Ay, ano? ano? Ah! Huwag yung mga artista Hindi mo naman kaya sa love yun eh. Ay, hindi nga. Ano lang yun eh, tling tling ah! lang yun eh. Ah! Huwag ka mo yung pag Nakipag-tling tling sa artista. Nanay, ito si ano. Sige, magsalita ka. So, bakit so, ako pagpapat mo sa... Sa dayo. Ay, naman ako ngayon. <laughs> Ay, Oh pinakita po niya sa akin ang chat niya. Nakipag-flame siya sa artista. Nay! Okay, huwag kong maingay! Sinasabi ko sa'yo, sa ha? Nung, nung yung artist tayo nag-a-nag-a-na-na-na- Nay, kang maingay, Nay! na, Sige, tayo, tapay. mo si <laughs> <Anong> mo <ha? laughs> Anong, Ayaw mo na ka strawberry Mga Uy, okay, ba't hindi first love ko? Yung first love ko, may notebook ako. Simula bata kami. Lahat ng interactions namin ng bata kami, hanggang pagtanda, nakasulat dun. Pero di ko na siya gusto ngayon. Nakasulat talaga. Binabasa nga ni Mitch eh. parang diary yun. Binabasa ni Mitch. <laughs> Tita, tara, chika. <laughs> sikuyo o oh, Oo, oh, yan. Si in chat ng pastor ng nanay ko.